Yes, what's up guys? So this is SHIEG para naman sa isang napakagandang tutorial, no? So, bago ang lahat, please don't forget to subscribe Pinoy Tutorial TV. And for today's lesson is all about the numbers, no? Then English to Arabic translation. Okay, so um, paano ba yung mga numbers? Like number 1, paano ba i-pronounce or sabihin sa Arabic? Okay? So, ito na guys. Let's proceed. So, Arabic numbers translated to English. Okay? So, Pinoy Tutorial TV by SHIEG RAQUETERO. At sa unang numero, meron tayong number 1. Okay? So, number 1 in English, sa Arabic ay wahid. Alright? So, yan mga friendship, no? Wahid. Number 1. In English, 1. Okay? So, wahid, ibig sabihin 1 or 1 sa Arabic, wahid. Next number, we have number 2, itnin, ibig sabihin sa Arabic ay itnin. At sa English naman is 2. Okay? So, ganun lang siya kadali mga friendship. Next, we have 3, talata. Yan yung sa Arabic. Okay? So, ang number 3 sa Arabic is talata. Okay? At number 3 naman sa English word. Okay? So, susunod natin, meron tayong number 4. Ano ang number 4 sa Arabic? Arba. Okay? At sa English, 4. Okay? So, mabilisan na tayo. Next number, we have number 5. Okay? Sa Arabic, kamsa. Okay? Kamsa. Number 5. Sa English, 5. Okay? At susunod naman natin is 6. Ano ba sa Arabic ang 6? Sita. Okay? So, huwag niyo kalimutan, meron tayong 6 sita. At ang number 6 sa English, ayan. So, 6 sa English, sita sa Arabic. At ang number 7 natin, mga friendship, sabah. Yan sa Arabic, sabah. Meron tayong 7 sa English, na. At ang sunod ay tamanya, number 8. Okay? So, ang 8 sa Arabic ay tamanya. In English, 8. Next is, ano ang number 9 sa Arabic mga friendship? Meron kayong idea? Ito na siya, tisa. Okay? So, Arabic, tisa. Sa English ay syempre 9. N-I-N-E. Okay? So, ang huling number natin, ito yung mga basic numbers lang, number 10. Okay? Walaan nyo kung anong sa Arabic ang number 10 mga friendship. Ang number 10 sa Arabic ay ashara. Okay? Ashara. 10 sa English. Okay? So, yung mga friendship na nagkaroon naman kayo ng idea kung ano ang numbers sa Arabic. So, ulitin natin. Okay? Yan. Mabilisan lang tayo. Sa inyo nakikita. Okay, review. Okay, ito na. So, meron tayong 1, wahid, no? Wahid, itnin, talata, arba, kamsa, sita, sabah, tamanya, tisa, asyara. Okay? So, yung mga friendship na, sana ay nagkaroon kayo ng idea kung paano ang numbers 1 to 10 sa Arabic na translation. Okay, so thank you for watching guys. This is SHIEG RAQUETERO.
Please don't forget to subscribe. Dito lang yan sa Pinoy Tutorial TV. Stay safe and get blessed.